Hi guys! Welcome back to my channel. I'm very excited na mag-film ngayon guys kasi may dumating sa akin na package from Louis Vuitton. Yep, andito siya sa may box na to. Baka magtaka kayo bakit nandito sa klaseng box yung in-order ko na Louis Vuitton. Kasi guys, nag-order ako sa online lang. Ang hirap magpunta ng mall ngayon, especially ngayon kasi may mga virus na kumakalat. And nakakalungkot kasi USA ang pinakamaraming cases ngayon so far. So, yeah, kaya online na lang ang ginawa ko. Sa online ko na lang siya in-order para hindi na ako lalabas para lang bumili ng Louis Vuitton. Itong binili ko na to guys is matagal ko na talaga siyang gustong mabili. Kaso palagi siyang sold out. Even sa online, sa my store, palagi siyang wala. Luckily, nung pagka-check ko sa my online, ewan ko, nag-browse lang ako sa Louis Vuitton, tapos chinek ko ulit siya. Nakita ko na siya na available ulit. So, hindi na ako nagsayang ng time. Of course, binili ko na siya kaagad kasi nga, noon ko pa siya gustong makuha. So, yeah, i-unbox ko na to guys kasi, actually, today to dumating. Hindi lang ako nakapag-film agad kasi nga, may binuntahan lang ako kanina. Pero ito na, madaliin na natin to. Kasi excited na rin ako makita. Actually guys, hindi ko pa nakita to ng personal. Or wala pa akong idea kung anong itsura niya sa personal. Na-excite ako kasi nung time na pinupuntahan ko to sa Louis Vuitton, wala sila laging stock. So, hindi ako nagkakaroon ng chance na makita siya or mahawakan siya. Okay, so ito na yung Louis Vuitton, yung laman ng box. Pag open mo ng box, ito agad yung napansin ko. So, okay. So, this one is the return label. So, in case na hindi mo magustuhan or may mangyari, ayan. Kasi nga sa online ko siya, diba, in order. So, this one is the Louis Vuitton thank you card. Ayan. And the exchange and return paper in case nga na may mangyari. So, this one is the mini pochette. Na-order ko pala to Sunday. Ayan, March 22. Tama, ayan. So, yun lang yung laman ng card na ito or ng envelope na to. Anyway, eto na guys, yung Louis Vuitton. So, I'm very excited na i-open na siya. So, of course, meron pa ditong maliit na envelope. So, ito lang yung laman ng maliit na envelope. Nothing. Okay, so wala naman siya. Parang kalat lang. So, ayan na guys. Let's open the box. Ang cute talaga ng ano nila, no? Ng ribbon. Kala mo, ano lang. Okay, let's pull this down because I'm very excited, guys. Honestly, talaga wala akong idea kung anong itsura nito. Kaya, kinakabahan din ako. Hindi ko alam kung magugustuhan ko siya or what. So, when you open it, it's like this. So, it's in the small dust bag, which is perfect sa bag. And when you open the dust bag, here it is! Oh my god! Oh my god! Oh my god! OMG! Ang cute-cute lang talaga pala niya, no? Ayan na guys. Oh my god. Ang cute-cute lang talaga niya, honestly. Ayan na guys. So, this is how it looks like. So, this one is the Louis Vuitton Mini Pochette in Damier Ebene. Oh my freaking gosh. Ang ganda niya! Okay, let me just check it first guys kung merong mga any damages. So, kasi sa online ko to binili, diba? Didn't have any chances na ma-check siya. So, let me just check it first. Okay. So, yeah. Brand new. Of course. Syempre guys, I have to make sure na wala siyang sira or anything. Kasi mahirap na. Okay. The handle is gold, of course. And here the hook is gold, and here as well is gold. And it's made in France. So by the way, it's from California. Yeah, it's from California. Ito yung kinuha ko, guys, kasi para mag-match din siya sa may
key pouch ko and sa may never full na Damier Ebene ko rin. So, ewan ko ba bakit more on this kind of Louis Vuitton ako. Kaya nga nasabi ko, most of my LV is in monogram print. Kaya, siguro na ano na rin ako na mag Damier Ebene. Kasi, ang ganda-ganda rin niya at pwede mo siyang i-partner kahit saan. It's made in France, nakalagay dito. Ayan. And, ayan yung itsura niya sa mga dulo niya, guys. Ang ganda-ganda. I didn't expect na ganito siya kaganda. Kasi nga, hindi ko pa siya talaga nakita in personal. Ito rin yung itsura niya dito sa zipper. It's gold. Of course, the zipper pull is gold. And the liner here in the zipper is just dark brown. Same color here. So, there's a Louis Vuitton print here, which is very nice because it's simple. Hindi siya yung vulgar na LV, like sa monogram. And it's in cherry color. Of course, I think yun lang yung choices nila doon. Once na bumili ka ng Damier Ebene, it's in cherry agad. The interior is cherry. And you will see the date code here. Sa may gilid. Kaya ko lang sa screen pati yung size nito or yung sukat niya. Kasi hindi man tayo teki-teki sa mga ganitong mahilig lang akong bumili. So, chinek ko maigi yung sa zipper pull. Wala pa siyang mga gasgas or anything na nagluma na kasi nga brand new siya. So, maigi na chinecheck natin ng maayos, guys, kasi para hindi tayo malugi. Kasi magkano rin yung bag. Plain lang siya sa loob. Ang makikita mo lang is yung date code niya. And of course, yung pagkakatahi sa kanya, I love it kasi talagang matibay. Later, itatry natin kung ano yung mga mag-fit sa kanya. So, the price of this mini pochette is... Let me check the receipt because they sent the receipt through email. So, the Louis Vuitton is $350. So, there's a tax, $21. In total, it's $371 US dollars. So, not bad. Diba? Ayan, pwede mong matanggal yan yung handle niya. Ang cute-cute lang niya kasi madali lang din siyang madadala kung nagmamadali kang umalis. May nabili pala ako sa online na gantong klase siya na handle. So, magiging crossbody bag siya. Anyway, so try natin, guys, kung ano yung mag-fit sa kanya. So, nandito yung Louis Vuitton key pouch ko in Damier Ebene as well. So, let's put this. And cross fingers. Sana magkasya yung cellphone. Sana magkasya yung phone, guys. Kasi, yun ang inaano ko din. Oh. The cellphone won't fit, but it's okay. Try pa tayo ng iba, guys. So, eto, meron akong hand sanitizer. Of course, we need that. And some lipstick kasi mahilig akong mag-touch up ng lipstick, especially kung hindi long-lasting yung ginagamit ko. So, I will just carry the LA Girl in matte velvet. Kailangan ko rin ilagay yung blotting paper ko. Yung cellphone, guys, so sad. It won't fit, but it's okay. Kasi usually naman hawak ko yung cellphone ko, kaya I'm not worried. So, ayan. Pero mas maganda din sana na kung nag-fit yung cellphone, but that's fine. So, kapag umaalis ako, guys, basta may cellphone ako or yung susi lagayan ng credit cards, okay na ako dun. So, plus na lang yung magdadala ko ng mga blotting paper and lipstick. Kasi usually may lipstick naman ako sa sasakyan ko, kaya I don't mind. So, importante sa akin dito, nagkasya yung key pouch. Ayan. So, yung cellphone, magsi-cellphone naman talaga ako, guys. Like, lagi ko siyang hawak. Kaya, okay lang sa akin kung hindi siya mag-fit. iPhone XS Max kasi yung cellphone ko, guys. Kaya, expected ko na talagang hindi siya magkakasya dahil may mga napanood din naman ako sa mga video. By the way, bago pala ako bumili ng mini pochette na to, alam ko na yung mga kakasya talaga sa kanya. Nalagay ko sa loob yung key pouch and lipstick, isang lipstick, one sanitizer, and one blotting paper. May mga sample sizes ako dito ng
Louis Vuitton perfume. Kailangan din natin magdala nito sa palagi pag umaalis para hindi naman tayo mangangamoy. Kung nabili ko yung Never Full ko guys, nagkaroon ako ng sample sizes ng perfume. So, ayan. Lagay natin yung isa dito. Meron akong cash dun sa may key pouch ko, kaya hindi ko na kailangan isabog dito yung cash na meron ako. Marami pa siyang pwedeng mailagay, pero ito lang kasi mostly na ginagamit ko or mostly na dinadala ko. So, ayun yung nag-fit sa kanya, guys. Ayoko siyang puwersahin kasi bago lang siya, baka masira ka. So, ayan. So, again, meron siyang lipstick, blotting paper, hand sanitizer, sample size of Louis Vuitton perfume, and my key pouch. By the way, sabi ko kanina, may binili ako sa online na ganito, guys. Oh my God, I'm so lucky kasi ka-color niya yung handle ng Louis Vuitton. Diba? So, medyo makapal lang nga ito compared dito. So, ganyan ko siya mas gustong masuot, guys, or magamit. So, gusto ko nakalagay siya ng buo sa akin. And, nakalabas lang yung original handle niya. So, ayan. So, para secure yung bag, pwedeng ganyan. Mabilisang unboxing lang to kasi wala naman na akong masyadong sasabihin sa bag na to kasi yun lang naman siya, plain and simple. Ngayon ko lang din kasi siya nakita, kaya very excited akong i-unbox siya sa inyo. So anyway, magagamit ko tong bag na to kapag mga errands, ayan. Mabilis ang bag lang, like kung ano lang yung gusto mong dalhin at konti lang na gamit yung madadala mo talaga dahil dito. Kasi mostly sa bag ko is crossbody bag ng mga malalaki and mga tote bags, kaya hindi siya talaga pang errands. So, ito pang errands siya talaga, guys, kasi perfect yung mga usually na dinadala ko pag lumalabas ako. Ayan, yung dito niya pala sa handle is may nakalagay na LV. Ganon din sa may zipper pull niya, nakalagay din is LV. Again, guys, this one is Lv Mini Pochette in Damier Ebene. So, sayang sold na yung Louis Vuitton na Azure kasi gusto ko rin yung Azure sana. Pero next time, try again natin next time. So far, guys, ang ganda niya. And hindi ako makapaniwala na ganito talaga siya ka-cute. Ayan. And very roomy siya, guys. So far, inilagay ko lang yung talagang dinadala ko pag lagi ako lumalabas. So yeah, I think that would be all, guys. Thank you so much again for watching. So if you did like this video as much as I did, just give me a thumbs up and subscribe if you haven't